Hi guys, welcome to my channel again. At dahil na-extend yung ECQ, nag-isip ulit tayo ng mapaglilibangan. So, gagawin natin kung paano gawing tunog big bike yung ating motorsiklo gamit ang speaker, lumang speaker. Yan guys, yan ang ating naisipan ngayon mapaglibangan dahil wala talaga tayong ibang mapaglibangan. So, samahan nyo ako guys. Unang-una natin gagawin guys, babaklasin muna natin yung kanyang kaha. Bali, ito na guys, kumuha tayo ng isang pares na wire o dalawang piraso. Yan. Yan. Then, kinabit natin dito sa ating rectifier regulator. Yan guys. Yung isa, yung kulay red, kinabit ko dito sa kulay dilaw. Yan. Dito ko siya kinabit sa dilaw. Then, yung black, dito natin kinabit sa ground. Yan. Basta yung isa guys sa ground yun, kahit saan may kabit yan, basta sa ground pwede na yon. So sa akin dito ko nilagay dahil yung pinakamalapit sa kanya. Then ilulusot natin to dito sa ilalim papunta sa loob ng U-box. Yan guys, ito na, nakalusot na yung kanyang wire. So, ikakabit na natin yung speaker. Yan guys. Luma na siya. Yan, butas na nga siya, pero okay pa naman. Guys, kabit lang natin pag isa. Ayan guys, titesting natin ang gagana nga. Guys, sana nagustuhan nyo yung video at
Sa mga di pa po nakakapag-subscribe, pa-subscribe na lang po at pakipindot yung notification bell para sa mga iba pang latest upload natin. So hanggang sa muli po. Maraming salamat. Bye.